sabi pa niya, wala na daw babae na mag-ano sa aking asawa kasi matanda na. Totoo naman talaga, wala na. Pero ito yung ano. Gusto ko na itong gamitin na tara, mag-ano muna tayo sa labas, magbugha tayo kahoy, no? Mag-ready lang ako guys. Kapag ready na ako magluto, meron na tayong mga kahoy na ilalagay kasi hindi nga kalakihan itong ating lungagan, lutuan. So, kailangan nating magtadtad ng kahoy gawing maliit para magkasya doon sa ating lutuan. So, yun. Meron ako ditong hinahanap na mga ingredients natin, no? Magluto ako ng kaunting munggo at kailangan kong bumili ng maraming munggo kasi yung munggo ko pala is ito na lang yung natira. Akala ko marami ko akong munggo. Hindi ko alam na ito na lang pala yung natira. So, kailangan kong bumili ng marami. Bukas, punta po tayo sa tindahan. Kailangan kong bumili ng mga... Kasi wala na talaga, guys. As in, ito na lang yung natira. Akala ko marami ako ba? Kalarki. Bibili tayo ng maraming munggo kasi gamit na gamit ito guys. Gustuhan ni Tami yung munggo na niluto ko na katulad na nung andito yung si Brenda at si Lloydie. So yun, magluto ako ng kaunti. Lagyan ko ng maraming string beans kasi mayroon tayo sa freezer. And then buti na lang next time talaga no, mas mabuti pa talagang ilagay sa freezer yung ating string beans kasi makasave at kang taginaw na wala nang hindi na tayong pwedeng magtanim. Yun, meron tayong makukuha at walang sardinas kasi ayaw si Tami. Every time na magluto kasi ako, hindi niya alam na nilalagyan ko ng sardinas. Kaso alam, ganyan naman talaga ako, no? But anyway, so yun, luto tayo niyan mamaya. And then, mag-defrost ako ng, mag-defrost tayo guys, kasi meron ako dito malunggay. Kasi ang malunggay, isa lang malunggay guys, kasi alam nyo na, nagtipid tayo kasi frozen, no? Magtipid tayo ng malunggay. Dagdagan ko pa yan guys, kasi masarap meron, Itong kalahay na ito, bago pala siya gamitin, kailangan daw i-season. Ano ba itong pag-season nila? Uy, kailangan pala sunugin ito bago ito magamit. Kaluka. Pero hindi ako marunong, pero i-try ko talaga itong sunog-sunugin. Uy, pero yan, mali yung oil na nilagay ko kasi olive oil. Dapat pala ibang oil yung nilagay ko. Dapat yung smoky oil. Ginoo ko. Pero ito yung kaldero na talagang, kaldero kaha na wok daw ito. Wok. So, yun, sinunog ko na. Kailangan dapat apoy. Pero ito talaga yun. Wala tayong apoy. Electric man ang gamit natin. Ilagay daw ito sa oven, guys. Matakot man din ako, guys. Kasi nga, alam mo, sasabog pa ito doon, matutunaw. Kailangan nito, dapat daw magbago yung kulay, guys. Pero talagang hindi ko man kaya, guys, makikita itong masusunog. Yung parang mag-aso-aso ba. So, yun, olive oil yung nilagay ko. Okay na yan, sabi ko, okay na yan. Binalik ko, sinison ko ulit, nilagyan ko ulit ng oil. At naisip ko, ilagay ko ito sa oven. At takot man talaga ako, guys, kapag ganito, guys, yung parang ilagay ko yun sa oven. Baka mag-melt yan. Hindi man yan mag-melt. Pero ito yung, matatakotin kasi yung inde ninyo, no? So, yun sinusunog-sunog ko and then kailangan na nasunog na pagod yun daw ng lubot, guys. Okay naman good hindi ito susunugin, guys, pero kailangan man daw para daw matagal yung ating wok, no? Matagal masira. Pero yun. So, tinatry ko naman. So, hindi ko pa siya ginagamit. Kung andito si Tami kapag pag mauwi na siya, gusto kong ipatry sa kanyang ilagay ito sa oven. So, ngayon magluto na tayo, guys, no? Para man may makain si Mr. pag uwi.
So, tapos na tayong nagluluto, no? Sana wala itong sardinas, guys. So, sana magustuhan ito ni Tami kasi iba talaga kapag may sardinas na tayong subak, no? Iba ang lasa, masarap. Basta kapag sardinas. But anyway, sana okay lang ito kay Mister. Update, guys. Nag-text si Tami kanina. Actually, tinext ko siya kung okay lang ba siya. So, nag-response naman siya. Ito yung response niya. At, yun, so, dahil nga hindi niya ako tinawagan, yun yung last texting namin. And then, tinawagan ko siya ngayon lang. And then, kakababa lang ng telepono. Lumala yung pakiramdam niya, guys. At saka, ang ano nito is, i-pick up ko siya kung hindi ako makapag-drive sa city kasi nasa syudad siya, di ba? And then, hindi ako makapag-drive talaga doon. Mag-panic attack ako, madisgrasya pa ako. So, tumawag siya sa pinsan niya, sa kapatid niya, kung ano yung pakiramdam niya paglalabas siya doon, kung kukunin ba siya, kung i-pick up ba siya doon sa trabaho, and they will bring him to their house, and then I'm going to pick him up. So, yun yung gawin ko, guys, kung anong. At saka yung kaibigan niya na may-ari ng kumpanya, inofferan din siya na i-pick up and then dalhin dito. So, bukas, meron siya na siyang trabaho. Wednesday, Thursday. So, yun, may pinalitan yung trabaho, may kapalit sa trabaho kasi hindi talaga niya kaya. Grabe, si Tami talaga. Ganito yun siya, guys. Kahit hindi niya kaya, magtrabaho pa rin siya. Ito yung talaga yung pinaka-problema sa kanya. Sabi pa niya, tawagan daw niya ako pag lalabas na siya, and then kung ano yung decision niya, kung magpa-pick up ba siya or mag-drive siya. So, kung mag-i-pick up siya ng kapatid or pinsan, ang sasakyan niya is andun lang sa Grahian, sa city. So, which is gonna cost him like for a week, 500 or 300, 250, ganun. So, kasi mahal kasi yung parking doon, guys. And, nagigilty ako kasi hindi ko siya makuha sa syudad, no, kung asan yung trabaho. Kasi, guys, delikado din ako doon mag-drive. Kasi hindi ako sanay doon sa pinaka-city na talaga, yung pinaka-sentro. Ay na, okay lang ako makapag-drive ako sa Bronx. Once na lumapas ka na sa Queens talaga, sa Bronx ba? Pag nandun ka na sa ka na sa syudad talaga, makapag-drive ako kung talagang walang choice, pero magka-panic attack talaga ako doon. So, kaya, yung kapatid niya, sabi niya, so, yun, nag-alala tuloy ako, guys. Nagluto pa naman ako ng para sa kanya. And then, sabi ko, hindi siya kumakain whole day. So, since this morning, wala talaga siyang kain kasi nagsusuka na siya. Nahihilo na siya. At saka, sakit ang ulo daw niya. Ganyan yun siya, guys, kapag magka-migraine. As in, grabe, hindi mo talaga yan siya makausap, nagtrabaho pa, diba? Yung sakit kasi niya sa ulo, since baby pa yan siya, guys, wala talagang makita kung anong problema. Until now, dala-dala niya. Pero may time talaga na ganito na lumala. Yung parang mahihilo siya, magtumba-tumba siya, magsuka, ayaw niya ng ilaw, ganyan siya. Pero ngayon, guys, inantos yung down niya, giantusan yun niya. Kahit anong gawin, guys, yung mga kapatid niya, yung brother-in-law na pinagsabihan na siyang na mag-retire, pwede naman siya mag-retire, and then may trabaho siya dito na area, yung mga ilang oras lang, ganun, okay naman, pwede naman yan. So, ayaw talaga niya, guys. So, nag-alala ako ngayon. Kanina pa ito, guys, actually, hindi ko napigilan to. Tinawagan ko talaga siya kasi sabi ko, kailangan kong tawagan, kasi gusto kong ma-check kung ano talaga yung naramdaman niya. So, yung pagtawag ko, guys, malala man, guys. Malala yung pakiramdam niya. 7 o'clock na wala pala akong rice, and then hindi pa ako kumain kasi hindi ko feel kumain kasi nga nawalan ako ng gana. Sana alalang-alala ako, andito ako sa bahay, alalang-alala, iniisip ko siya. So, wala akong ganang kumain, pero sabi ko, wala pala akong kanin, nagluto pa naman ako ng munggo para sa kanya. So, ito, meron po akong i-share sa inyo, sa message na ito, doon sa YouTube. Sabi pa niya, wala na daw babae na mag-ano sa aking asawa kasi matanda na. Totoo naman talaga, wala na. Pero ito yung pero totoo naman talaga yan kasi matanda na, wala nang babae mag-ano. Si Tami, hindi din siya ganun. Ito lang yung sasabihin ko po sa inyo. Alam niyo ba na dito sa Amerika, since dumating ako dito, marami akong naririnig sa mga pamilya ni Tami, kay Tami, na ang mga tao, ang ibang babae dito, guys, ang ibang babae, ayaw ng lalaki na bata, and also may singsing. Gusto nila yung may edad, hindi lahat ha, pero yung mga babae na ayaw nila ng commitment, gusto nila yung may edad na, kasi sa utak nila, meron ng ipon, meron ng mga pera, meron pero of course, yung mga talagang may pera. Yun, ito lang, i-share ko lang po ito sa inyo. Ganyan po yung mga kalakaran dito sa ibang babae. Ayaw nila ng commitment. So, kaya kapag sa tingin nila yung lalaki is magandang mamarog ba, yung parang datuon og naong, unya, wala, may singsing,
yun yung titirahin nila. Hindi titirahin na bangbang, titirahin nila na iano nila, i-flirt nila. At alam nyo naman itong iba na mga lalaki, lalo na kayong may mga pera-pera, no, ang dami yung mga sideline. So, ganyan yun sila kasi ayaw nila ng commitment sa mga, may mga babaeng ganun dito, guys. So, pati si Tami, nagsabi sa akin na ganun daw yung ibang kalakaran dito, lalo na sa mga city-city, ganyan daw. So, kung gusto nilang yung mga sugar daddy, hindi lang Pilipino, guys, ang gusto ng magka-sugar daddy. Dito din, guys, usong-uso yan dito, yung mga may sing-sing, yun talaga yun. So, kaya, yung asawa ko, wala man yung pera. So, hindi ako mag-alala at may edad na. Nabulingiting na. Guys, hindi na nga yan makapagtupi. Pero, in general, dito sa mga ano ko, sa mga naririnig ko, sa mga kapatid ni Tami, lalo na sa, meron, hindi ko na i-share kung sino, pero sa karanasan niya, sa trabaho niya, sa circle lang ni Tami, no? Sa circle dito lang. Hindi ko na sabihin yung pangalan. Kasi sa trabaho niya, meron siyang mga ganong nakilala or meron siyang mga katrabaho na ganon, na mga babae sideline, pero walang commitment. Ano lang yan, sugar daddy, yun lang, parang wala lang yan. Hindi na uuwi sa pamilya, di ba? Kasi may mga edad na mga kaedad ni Tami, ganon, lalo na yung kapag ang asawa ninyo afam. And then, nandito kayo sa US, wag din kayo magkumpiyansa. Kasi sa Pilipinas, mas malala din dito kasi talagang hindi mo malalaman. Kahit wala iba, hindi tatawag, hindi titext, magkita-kita lang yan sila, mga, ano ba, text, delete, ganyan yan siya, text, delete, and then yun. Hindi mo makikita, hindi yan magtatawag-tawag sa cellphone, hindi yan ibang kabit sa Pilipinas na praneng. Mga praneng, di ba? Ang kabit sa Pilipinas, praneng. Dito, guys, wala. Basta kayo mapira yun, magkaroon ng pera, bahala, matanda ka, may pamilya, ganun. Walang commitment, no? Depende na yan sa'yo kung ma-in-love ka talaga. Kung babae, kung ma-in-love sa mapirang matanda, sa sugar daddy, din problemado na yan sa lalaki. Kasi may mga may edad din na lalaki na gustong gano'n, na ayaw ng commitment, gusto lang nila tilaw-tilaw. So, ganyan yan dito. So, sabihin natin, kapag ito yung sinabi ko, bakit nalalaman ko ito, guys? Kasi noon, sabi ko kay Tami, magpunta tayo ng Pilipinas. Pero sabi ko, mag-behave ka. Sabi ko, mag-behave ka kasi sa Pilipinas, alam naman natin sa totoo na may mga Pinay, kahit alam nilang nagsaguyod ng asawag anak, may anak na't asawa, nagsaguyod sa kamay, bibirahin pa rin ng ibang Pinay. Huwag na tayong magpaino kasi totoo yan. Ang dami kong nakikita at naririnig sa mga ganyang pangyayari. So, kaya sabi ko kay Tami, mag-behave ka kasi talaga ako naman that time talaga grabe jud ko kakuan. May pagka-praning jud ko, silusa jud ko noon, grabe jud sa una. Lalo nung bata-bata pa ito si Tami na ang kaganda-ganda ng look niya, as in lalo na kapag may mag-shade yan at saka palagi ko pang kinukulor yung buhok niya noon. Ay, para yung actor, guys, noon talaga. So, para akong praning. So, sabi ko sa kanya, mag-behave ka. Yung umuwi kami ng Pilipinas, alam niyo, nagkaaway kami noon. Wala namang dahilan, guys, nag-away lang kami kasi ang una-una nagsaguyod, nagdagandagan ng aking una-una, guys. So kaya ang nangyayari noon, so sabi ni Tami, bakit ganyan ka? Bakit ano ba dito? Sabi ko sa kanya, dami dito. Are still in the phone? So sabi dami dito sa Pilipinas na mga palakuhag, afam. Sabi niya sa akin, explain niya sa akin na dito din sa US, may mga ganun ding mga babae, mas malala pa dito, guys. Kasi hindi praning. Hindi mo talaga malalaman. Sa Pilipinas, malalaman mo man, di ba? Kasi susugurin ka. Dito walang sugod-sugod. Ano lang, tilaw-tilaw, kwarta. Wala jud kay maano. Mura jud kag buta. Nga wa jud kay nakita mo nang makaingon mo na mo ingon na kanang inyong afam na may edad na diya, unya na kwarta-kwarta, unya mahilig din sa babae, ay na. Magbantay-bantay din kayo day kasi bisag na sa Amerika mo day na ang inyong mga afam mailog-ilog jud. Na may tumawag na naman. Sige na, bye na.